guys! What's up and welcome back ulit sa aking channel. So for today's video is gagawa naman ako ng Maja Blanca. So here are the ingredients. Cornstarch, corn or mais, cheese, coconut milk, condensed milk, sugar, and then we have fresh milk. Ang mga sukat ng mga ingredients ay ilalagay ko dito sa description box below. So, simulan na natin ang pagluluto. So, ang una natin gagawin is paghaluin natin ang fresh milk at saka ang cornstarch. Haluin natin ito hanggang sa wala nang buo-buo doon sa cornstarch. So, ayan, nahalo na natin. I-set aside muna natin ito at simulan na natin ang pagluluto. First is the coconut milk. Haluin lang natin ito at antayin na kumulo. Ilagay na natin ang sweet corn. I-simmer natin ito for 5 minutes. Katapos ay ilagay na natin ang condensed milk. Ang sugar. At haluin ulit ito. Pwede na nating ilagay ang pinaghalong cornstarch at saka ang fresh milk. Pero bago to ilagay, siguraduhin muna na naka-low heat ang apoy. Kung napapansin nyo, lumalapot na po siya. Tuloy-tuloy lang ang paghalo nito hanggang sa makuha nyo ang desired na consistency ng mixture. Ilalagay na rin natin ang cheese. Tapos na maluto ay pwede na nating i-transfer ito sa lalagyan. I-cool down muna natin ito bago ilagay ang cheese na toppings. So kapag nag-cool down na, pwede na natin ilagay ang cheese.